Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Urbano. Taong 1974, Dingle, Iloilo. Matagal nang may mga alitan ang bawat lugar na kalapit ng Dingle. Ayon sa ama ni Manoy Urbano, noon pa man naglalaban-laban na ang iba't ibang lahi ng mga aswang para makalikom ng malaking lupain at teritoryo. Maraming rason kung bakit nagkakaroon ng hidwaan ng mga ito. Una, agawan sa mga pinagkukunan ng pagkain. At ikalawa, agawan sa kapangyarihan. Bawat isa gustong makarating sa rurok upang makuha ang lahat ng respetong hinahangad nila. At para sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, wala nang mas importante pa sa ganoong tagumpay. Bagay na naging daan upang pagsumikapan ng mga ito na talunin ang bawat angkan na sumasalansang sa kanilang mga kagustuhan. Nabanggit din ng kanyang ama na hindi lang yon ang kasalukuyang problema ng mga ito, gawa ng may mga nababalitaan na rin siya ukol sa pangingialam ng mga albularyo. Wala siyang ideya kung ano ang taktika na naiisip ng mga manggagamot, ngunit batid niya na gumagawa ito ng paraan upang mas lalong pagningasin ang apoy na siyang naglilikha ng digmaan sa pagitan ng mga angkan. Ayon pa rito, matagal nang nangyayari ang ganoong bagay, ngunit piling tao lamang ang nakakaalam. At kaya lang naman yun alam ng tatay niya ay dahil meron siyang kaugnayan sa mga ito. Hindi nga lang noon naging malinaw para kay Urbano kung saan panig ito napapabilang. Subalit, ilang buwan pagpasok ng taon, dito siya nagkaroon ng ideya ukol sa panig ng kinikilingan ng tatay niya. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na pumapanig ito sa kapangyarihan ng kaliwa. Yung mga nagiging bisita kasi nito sa kanila, purong mga panauhing unang beses lang niyang makita. Wala rin siyang nararamdamang katangi-tangi sa mga ito, at ang bagay na kanyang pinanghawakan sa kanyang mga aligasyon ay ni minsan hindi niya ito nakitang nakipag-usap sa mga albularyo. Palaging umiilag sa mga ito ang tatay niya, at kahit silang magkakapatid, hindi rin makaranas na mabisita at pumunta sa bahay ng manggagamot. Ang pangunahing rason doon ng tatay niya, alam nito ang kanilang karamdaman kaya hindi na nila kailangan ng tulong ng iba. Nabanggit din ito na galit yon sa mga albularyo dahil ang mga ito ang rason kung bakit namatay ang isa sa mga anak niya. Nang malaman naman yon ni Urbano, doon na niya unti-unting nakukumpirma ang kanyang mga haka-haka. Alam niya na wala siyang hawak na ebidensya, ngunit sapat na ang kanyang mga narinig para paniwalaan ang sarili niyang opinyon. At sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang ginawa kundi pagmasdan ng tatay niya. Hindi kasi sila noon kagaya ng iba na sa murang edad nagtatrabaho na, gawa ng kahit papaano nakakaluwag sila sa buhay. At hindi man sa pagmamayabang, may mga sariling katulong silang magkakapatid. Wala rin silang isipin pagdating sa pera, lalo pat kahit magpahinga sila, gumugulong ang mga negosyo nila. Yun nga lang, sa kabila ng lahat ng yon, merong isang bisyong hindi kayang talikuran ang kanilang padre de pamilya. At yon ay walang iba, kundi ang magbigay ng donasyon sa mga bisita nitong hindi naman nila kilala. Ilang beses na rin niyang naitanong ang tungkol dito, subalit sa kasamaang palad, walang sagot na maibigay ang tatay niya. Ngunit sa kabila ng nararamdaman niyang mga pagsasawalang bahala, nagpatuloy siya sa pangungulit hanggang sa dito na nga dumating ang punto na napilitan ng sumagot ang kanyang ama. Bagaman pahapyaw ang naging sagot nito sa kanya, doon niya nakumpirma na hindi nga siya nagkamali sa kanyang hinala. At para tuluyan itong mapatotohanan, lakas loob siyang sumama sa tatay niya noong inimbitahan itong pumunta sa isang liblib na baryo sa Dingle.
Isang araw bago ang pag-alis nila, nagkaroon sila ng pagtatalo. Hindi kasi noon pumapayag ang tatay niya na sumama siya, kaya naman pilit nitong idinaan sa sindak ang kanyang kagustuhan. Subalit buhat sa tulong ng kanyang ina, hindi naging posible ang gusto nitong mangyari. Ayon kasi sa nanay niya, malaki na itong si Urbano, kung kaya't karapatan na rin ito na malaman ang tungkol sa sikreto ng kanilang pamilya. Dagdag pa nito, hindi habang buhay na maitatago nito ang kanilang lihim, kaya ngayon pa lang, mas mainam na magkusa na silang ipaalam ito sa kanilang mga anak. Hindi para kamuhian sila, bagkus ay para maunawaan ng mga ito kung ano talaga ang totoo nilang ginagawa. Nang marinig naman yon ng tatay niya, hindi na ito nakapagsalita. At paunti-unti, nagbago ang hugis ng mukha nito. Naging mahinahon na yon. Tapos tila bang lumuwag na ang kalooban nito para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na nagdesisyon ang kanyang ama na sumang-ayon sa ibig nitong mangyari. At para maiwasan na ang pagtatalo sa pagitan nila, hindi na yun kumontra o nagsalita pa. Basta ang ginawa nito, tahimik na lumapit sa kanya, kasabay ng pagbigay nito ng abiso ukol sa kagustuhan nitong isama siya. Matapos naman itong mailahad ang lahat ng ibig nitong sabihin, nagbigay ito ng konting babala. Anak, kapag narating na natin ang ating pupuntahan, ipangako mo sa akin na wala ka raong taong kakausapin. Manatili ka sa likod ko at makinig ka sa lahat ng sasabihin ko. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumango hudyat ng pagsang-ayon. Maya-maya pa, pagsilay naman ito sa kanyang naging sagot, dito na siya dumagdag ng karagdagang mga katanungan. Bakit ho, tay? Lugar ho ba ng mga rebelde ang pupuntahan natin? Tsaka, bakit hindi ako pwedeng makipag-usap sa kanila? Nagagalit ba sila kagad sa mga taong hindi nila kilala? Hindi naman sa ganon, anak. Basta, may mga bagay lang sa ngayon na kinakailangan nating tingnan at isipin. Huwag kang mabahala. Hindi sila katulad ng iyong mga inaakala. Sagot naman ng tatay niya. Pagkasambit nito ng mga kataga, doon na nagtapos ang kanilang pag-uusap. Alam ni Urbano na hindi pa nito nailahad ang lahat ng kinakailangan niyang malaman. Ngunit nagpapasalamat pa rin siya dahil kahit papaano nagkaroon na siya ng ideya. At sa pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa siyang naghanda ng kanyang mga dadalhin. Akala niya kasi maaga pa sila nga alis pero sa kasamaang palad hindi ganon ang nangyari. Ayon sa tatay niya, hapon sila alis sa lugar nila, gawa ng hindi tumatanggap ang baryo ng mga bisita kapag umaga. Mariin din itong inilahad na napakalayo nito sa kinamulatan niyang baryo, kaya iwasan niyang masurpresa pagdating nila sa lugar. Dahil sa sinabi nito, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Hindi pa man nakakaalis, nagkaroon na siya ng mga agam-agam ukol sa lugar na kanilang pupuntahan. Alam ni Urbano na hindi malabong pugad ito ng mga aswang, kung kaya't palihim siyang nagtago ng krus sa kanyang bewang. Hindi nagtagal, pagtungtong ng dapit hapon, doon na sila umusad patungo sa kanilang pupuntahan. Hindi naging madali ang lakad nila, gawa ng yung mga daan na kanilang tinahak, napakasusukal. Yun bang parang maliliit na porsyento lamang ng mga tao ang nakakaalam ng tungkol dito. Dagdag isipin din noon para sa kanya yung napakadilim na paligid. Kahit tig-isa sila ng sulo ng tatay niya, na natiling hindi ito sapat upang magkaroon sila ng malakas na liwanag. At sa pagpapatuloy naman ng kanilang paglalakad, nanatiling tahimik ang paligid kung saan ang tangi nilang naririnig ay ang huni ng mga hayop. Hindi naman ito nakakakaba kung iisipin, ngunit habang tumatagal sila, nagkaroon siya ng kakaibang pakiramdam. Yun bang kahit wala namang katao-tao sa lugar,
para bang meron ng nagmamasid sa kanila. At nagsimula ang ganoong pakiramdam nung makatawid sila sa isang maliit na ilog. Milya-milya na ang layo nito, kung kaya't naniniwala siya na wala na roong mga tao. Ang kaso lang, ilang ulit man niya itong ilahad sa kanyang sarili, hindi ito sapat para paniwalain ang kanyang isip. Dala ng pag-aalala, nagpa siya siyang itanong ito sa tatay niya. Nang marinig naman yun ng kanyang ama, agad nitong inilahad na normal lang ang ganoong pakiramdam. Ibig sabihin, napasok na nila ang lupain ng baryo. Wala namang mangyayaring masama sa kanila, kung kaya't panatilihin niya ang pagsunod dito. Matapos nitong makapagsalita, kahit papaano nawala na sa kanyang isipan ang kanyang mga inaalala. Kalahating oras pa ang dumaan, kagaya ng abiso ng tatay niya, nakarating sila sa baryong tinutukoy nito. Pagpasok naman nila rito, doon bumungad sa kanya ang mga taga-baryong nagtatrabaho kahit 10 oras na ng gabi. Sa unang tingin, parang naghahanda lang ito sa kanilang mga isasaod. Pero kapag nalapitan mo ang mga ito, doon mo makikitang abala pala ito sa pagkakatay ng mga hayop. Pagsilay naman niya sa nangyayaring kaganapan sa lugar, nabanggit din niya yon sa kanyang ama. Tay, bakit gabi sila kumakatay ng karne? Hindi ba mas mainam na umaga nila yan gawin para malinisan talaga nila ang mga laman loob? Tsaka, ano naman ang gagawin nila dyan pagkatapos nilang katayin? Sa dami niyan, sobra-sobra yan sa bawat pamilyang nandito eh. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya. Sa tingin mo ba anak, sobra na yan? Ako na ang nagsasabi sa'yo. Kulang na kulang pa yan. Bawat pamilyang nakikita mo rito, kumakain ng hindi bababa sa 3 piraso ng hayop gabi-gabi. Matapos naman itong makapagwika, naiwan siya nitong tulala. Si Urbano noon, literal na hindi na talaga makaimik dahil sa dami ng kanyang mga iniisip. Naniniwala siya na merong malalim na kahulugan ng bawat salitang sinasabi ng kanyang tatay. Ano man ito, kailangan niya itong matuklasan at mapatunayan. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napadpad sila sa plaza. Mula sa labas, wala siyang nakitang katao-tao, pero pagpasok nila, dito niya nasilayan ang mga taga-baryong animoy gumagawa ng ritual. Habang nagdarasal ang mga ito, ipinapahid-pahid ng mga ito ang natuyong dahon ng nyog sa kanilang katawan na kasalukuyan noong nilalamo ng apoy. Malakas din ang pagkakabanggit nito ng mga usal, kaya naman nang marinig niya ito, hindi na siya nagtanong pa. Alam niya na merong ginagawang kakaiba ang mga nilalang na yon, kung kaya't hanggat maaari, nanatili siyang tahimik at nakasunod sa tatay niya. Ang kaso lang, nang makarating na sila sa gitnang parte nito, doon niya nakita ang agarang pagtigil ng mga ito. Dahan-dahan niyong humarap sa kanila habang nagpapatuloy sa kanilang mga dasal. Di naglaon, dito na tumahimik ang mga nilalang kasabay ng pagpalakpak ng kanyang ama. Panay din ang pagtawa nito, animoy merong nakakatuwang bagay yung nakikita mula sa ginagawa ng mga nilalang. Matapos ang pangyayari, agad namang lumapit sa kanila ang isang matandang babaeng kuba na pawang namamahala sa lugar. Pagharap nito sa kanyang ama, bigla naman yung yumukod bago nagwika, senyales ng pagrerespeto nito sa kanila. Maligayang pagdating sa aming mumunting baryo, Pinuno. Batid kong ipapakilala mo na kami sa iyong panganay na anak. Lahat kami natutuwa sapagkat ang pagpapakilala ay isang maganda at kalugod-lugod na balita. Bungad na wika nito habang mayat mayang tumitingin sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, hinawakan lang naman ng tatay niya ang ulo nito. Di na yun sumagot pa pero
Yung ginawa nito parang isang malaking karangalan na sa matanda. Di nagtagal, muling nagpatuloy ang mga nilalang sa pagdarasal. Kaya naman pinili na nilang lisanin ang liwasan. Pagdating nila sa isang malaking tahanan, agad namang binuksan ng kuba ang pinto nito. At nung makapasok na sila sa loob, dito niya nasilayan ng isang mahabang mesa na merong 12 upuan. At sa bawat upuan, may nakita siyang mga taong kanina pa roong nakaupo. Animoy naghihintay sa kanilang pagdating. Nakasuot ito ng mga itim na kasuotan at bawat isa sa kanila merong mga tangan-tangang mahabang itim na kampilan. Wala siyang ideya kung ano ang mga ito, pero kahit nakakasindak itong tingnan, pinili niyang manatili sa likod ng kanyang ama. Pagdating naman nila sa unahang bahagi ng grupo, laking gulat na lamang niya nang umupo sa sentro ang kanyang ama. Sa kaliwa nito, tahimik na tumayo ang kuba habang siya naman nanatili lang sa malapit. Pagkaraan pa ng ilang segundo, doon na nagpakita ng paggalang at kagalakan ang mga ito. Ayon sa 12 nakaupo, ikinagagalak nila ang pagbisita ng kanilang pinuno sa kanilang lugar. Dagdag pa ng mga ito na hindi nila inaasahan ang pagdating nito. Gawa ng nasanay na sila na nagbibigay lang yon ng kautusan mula sa kanyang tahanan. Nabanggit din ng mga nilalang na marahil ay meron itong importanteng pakay kung kaya't napabisita ito ng wala sa oras. Nang marinig naman yon ng kanyang ama, agad naman itong inilahad ang dahilan nila. Ayon dito, wala naman siyang pakay sa kanyang sakop. Ang nais lang niya, ipakilala ang mga ito sa kanyang anak. Dagdag pa nito na, nasa maayos namang kalagayan ng kanilang pugad, kaya hindi niya kailangang maalarma o mabahala. Dahil sa sinabi nito, labis-labis naman itong ipinagpasalamat ng mga nilalang. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito nila nabanggit ang tungkol sa 8 pang pugad ng ibang lahi na kasalukuyan na noong sumilong sa kanilang puder. Hindi naging madali ang pagpapaamo sa mga ito, ngunit labis yung naging madali para sa kanyang ama. Wala mang ideya sa mga nangyayari, na natili siyang nakikinig sa paniniwalang panahon na lamang ang pagitan bago niya malaman ang katotohanan. Ilang minuto pa ang lumipas, dito niya na narinig sa mga nilalang ang tungkol sa pagiging mananakop ng tatay niya. Ayon pa sa mga ito, nawala yung ibang hangad kundi ang mapag-isa ang lahat ng nilalang na matagal na panahon nang naglalaban-laban. Malayo-layo pa man ang kinakailangan nilang pagdaanan, naniniwala ang mga ito na malapit na yung mangyari. Dagdag pa ng mga aswang na nakaupo na sila ang 11 alagad ng tatay niya. Pinuno sila ng bawat angkan at pamilya at sa kanilang lahat, sila ang merong mataas na katungkulan buhat sa kapangyarihang taglay nila. Dagdag pa ng mga ito na itinalaga sila ng tatay ni Urbano sa ganoong posisyon, hindi dahil sa kanilang pagkakakilanlan, bagkus ay dahil sa kanilang mga kakayahan. Sa pagpapatuloy naman ng pag-uusap, dito niya nalaman na bawat isa sa 11 nilalang may kakayahang kumontrol ng elemento. Sila lang ang mga katangi-tanging aswang na nakakagamit nito, kaya naman inilagay sila nito bilang mga pinuno. Mariin din itong inilahad na minsan silang kalaban ng kanyang ama, ngunit dahil sa hindi nito kapani-paniwalang abilidad, kung kaya't napasuko sila. At ang dating mortal nitong kaaway, naging malapit na nitong tauhan at kaibigan. Ang kaso lang, sa kabila ng kanilang mga tangang abilidad, may isang angkan silang pinoproblema. Matagal na nila itong binabalak sakupin, pero sadyang malalakas ang mga ito. Walang tapo ng bawat miyembro, kaya kapag nagkakaroon sila ng pananalakay, ang kanilang puwersa ang palaging malubhang napipinsala. Hindi yun ikinatutuwa ng tatay niya. Gawa ng ang natitirang angkan, ang susi para sa tagumpay nila.
Kapag kasi napanghawakan nito ang mga nilalang na yon, dito na nila mahihiram ang nag-uumapaw nitong mga armas pandigma. Dagdag pa ng mga ito na malaki rin ang maitutulong ng pinuno ng grupo at hindi ito malabong maging kaisa nila sa 11 pinuno. Matapos naman yung mailahad ng mga nilalang, dito na unti-unting uminit ang argumento. Bagaman hindi ito naglalahad ng kanilang mga ambisyon, alam niya na hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha ang kanilang mga nais. Bagay na naging daan upang balaan niya ang kanyang ama ukol sa posisyon ng mga nasasakupan niya. Ayon sa kanya, hindi masamang maghangad ng mas mataas, ngunit kapag ito'y ikakapahamak, mas mainam na makontento na lang sa kung anuman ang meron sila. Dagdag pa niya na, kung hindi naman sila inaatake ng mga nilalang, walang saysayang naiisip nilang pananakop. Marahil ay gusto lang ding mabuhay ng mga ito ng normal, kaya mas mainam na hayaan na lamang nila ito sa ganoong paraan. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanyang payo ay hindi nito pinakinggan. Hindi niya mawari pero mas nanaig sa puso nito ang mapangibabawan ang angkan. Makinig ka, anak. Kailangan natin sila. Kapag nakita ko silang malaya at hindi ko sakop, pakiramdam ko meron at meron pa rin akong mga katunggali. Sila na lang ang natitirang malakas na lahi ng Dueñas. Kaya hindi ako papayag na mawala pa sila sa aking mga kamay. Mahirap na. Baka may makakuha sa kanilang ibang lahi at gamitin ito para wasakin ang aking mga pinaghirapan. Dahil sa sinabi nito, wala siyang nagawa. Masakit man yung marinig, sinubukan niyang unawain ang mga naging dahilan nito. Para sa kanya, may punto naman ang tatay niya, ngunit hindi ito kasing lakas ng ibig niyang ipahatid. Gayunpaman, alang-alang sa respeto, kailangan niyang sumunod dito. At sa loob ng halos ilang oras pa nilang pag-uusap, dito niya nalaman ang lahat ng kanyang kinakailangan para makilala ang angkan. Nakakagulat man para sa kanya na may umiiral na ganoong pamilya ng aswang. Wala siyang magagawa kundi ito ay paniwalaan. Ayon sa kanya, lahat ng katangiang nabanggit ng mga kasamahan ng tatay niya ay tila bang mas malakas sa lahing kasalukuyan nitong pinamumunuan. Marahil yun ang pangunahin nitong rason kung bakit hindi pa rin ito tinatantana ng mga nilalang. Base rin sa kanyang mga narinig, tinatawag ang lahing yun sa Dueñas na mga ilam na ang ibig sabihin sa salitang aswang, mga anak ng kamatayan. Di hamak na mas malalakas ang mga ito sa mga gabunan at iba pang mga lahing nagtatangan ng malakas na kapangyarihan. Lahat din ng abilidad kayang gawin ng lahing yon at napakadali na lamang para sa kanila na gayahin ang lahat ng kakayahan ng bawat aswang na pinamumunuan ng tatay niya. Subalit sa kabila nito, meron umano yung isang kahinaan at yun ay walang iba kundi ang pisikal na kombate. Kapag pinagtulungan kasi nila ang isa sa mga ito, kahit marami sa kanila ang mapatay nito, meron at meron silang tsansa para ito ay matalo. Ganun palagi ang kanilang ginagawa, kung kaya't hindi nila maiwasang mag-alay ng maraming buhay kapalit ng iilan sa mga nilalang. Dagdag isipin din para sa kanila ang mga pangunahing mandirigma na namumuno rito. Sa lahat kasi ng mga ilam, yon ang pinakamalakas at pinaka-eksperyensado na kahit pagtulungan ninyo, hinding-hindi nyo pa rin matatalo. Naniniwala ang kapanalig ng kanyang ama na kung matalo nila ang mga mandirigmang yon, mataas na ang tsansang masakop nila ang angkan. Ito na rin ang maghuhudyat ng kanilang tagumpay. Kaya naman sa loob ng ilang taong pag-aaral sa mga ito at pakikipaglaban, hindi nila naisipang sumuko kahit marami na sa kanila ang nag-alay ng buhay. Ayon pa sa mga ito, wala sa isip nila na talikuran ang kanilang mga nasimulan dahil magmumukha sila nitong duwag sa mga mata ng ibang lahi. Buhat sa ganoong rason kung kaya't kailangan nilang magpatuloy anuman ang mangyari.
Pagkatapos ng pag-uusap, agad namang naghanda ang mga kasamahan ng kanyang ama. Bawat isa, kumuha ng mga alagad para dayuhin ang mga kalaban nila. At pagkaraan ng halos ilang minutong paghahanda, dito na nagsimulang sumugod ang mga ito. Bit-bit ang kanilang mga sandata, mabilis silang nagsiliparan patungo sa lugar ng duenyas. Wala nang lingon-lingon pa, animoy nakatadhana silang makipagdigma noong mismong gabing yun. Sa pagkawala naman ng mga ito, nanatili namang tulala ang kanyang ama. Nasa tabi pa rin ito ang matandang kuba, animoy naghihintayo ng utos mula dito. Ngunit dahil sa dami ng iniisip ng tatay niya, di na rin ito nakipag-usap pa sa kung kani-kanino. At ang tanging nagawa na lamang nito ay ang maghintay sa nalalapit na pagbabalik ng kanyang mga alagad. Subalit, pagtungtong ng 3:00 ng madaling araw, agad silang sinalubong ng isang kagimbal-gimbal na pangyayari. Imbis na mga kasamahan nila ang bumalik, dito nila nasilayan ang mga ilam na lumilipad sa itaas ng kanilang pugad. Bawat isa bit-bit ang ulo ng kanilang mga kasama na nanghimasok sa pugad ng mga ito. Matapos naman nila itong masilayan, ibinagsak ng mga ito sa bubong ng kanilang tahanan ang lahat ng ulong hawak nito upang maging babala sa mga susunod pa nilang binabalak. Ngunit imbis na sumang-ayon ang kanyang ama sa ibig nitong ipahiwatig, tila bang naging matigas pa ito. At imbis na matakot sa mga nilalang, walang kaabog-abog nitong inutusan ng kanyang mga kasama na umatake. Dahil sa pagsigaw ng tatay niya, mabilis namang nagsiangil ang mga ito, kasabay ng buo nitong puwersa na pagsunod sa kanyang gusto. Segundo lang ang dumaan, dito sumiklab ang matinding kaguluhan na agarang kumalat sa buong paligid. Di mahalaga kung malaki o malawak ang pugad na pinamumunuan ng tatay niya, gawa ng agad itong nalibot ng mga nilalang. At ang mga aswang na humarang sa kanila, bigla na lamang pumanaw ng hindi nito nalalaman. Matapos naman yung masipat ni Urbano, agad niyang sinubukang lumayo sa kabahayan. Mabuti na lang talaga, nakakita siya ng isang malaking bato na merong butas sa ilalim kung saan kasya ang katawan niya. Yon ang kanyang pinagtaguan upang hindi siya madamay sa pag-atake ng mga nilalang. Kalahating oras pa ang lumipas, tumahimik ang nangyayaring kaguluhan sa paligid. Akala niya, nagkaroon ng pansamantalang kapayapaan sa pagitan ng dalawang puwersa, kaya ang ginawa niya, unti-unti siyang sumilip mula sa maliit na butas. Ang kaso lang wala siya roong naaninag, kaya ang ginawa niya, naglakas loob siyang lumabas. Dahan-dahan siyang gumapang patungo sa labasan nito hanggang sa unti-unti nang nagkakaroon ng linaw ang kasalukuyang nangyayari sa lugar. Pag-usli naman doon ng kanyang ulo, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ang kanyang ama at ang 8 nitong mandirigma na nakaluhod sa harapan ng mga nilalang. Lahat ng mga kawal nito mabilis na natalo ng mga ilam, kaya naman kahit gusto pa nitong lumaban, wala na rin yung magagawa. At sa harap ng hindi may pagkakailang pagkatalo, tanging pagsumpa na lamang sa mga itong paulit-ulit nitong isinisigaw sa hangin. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, di nila ito gaanong pinansin, indikasyon na walang kabuluhan ng mga ganoong uri ng sumpa. Ayon pa sa namumuno rito, nagsasayang lang ng laway ang tatay niya. Kailan may wala itong kakayahan na makapag-ihip ng anumang karamdaman sa kanila, buhat sa taglay nitong mga depensa. At para tuluyang mawasak ang pag-asa nitong pinanghahawakan, dito na nito pinaslang ang lahat ng mga mandirigma nitong natitira. Nang mapugutan na nila yon ng ulo, bumaba mula sa hangin kung saan naroon ang grupo ang isang binatilyong halos kasing edad niya. Pagtayo nito malapit sa kinaroroonan ng tatay niya, lumapit yun doon ng bahagya, kasabay ng pagwika nito ng, "Hindi mo kami masisisi. Lahat ng pag-intindi aming ginawa, ngunit sadyang hindi mo kayang talikuran ng iyong inggit at pagkaganid.
Hindi kami ang umubos sa inyo. Bagkus nangyari ito, buhat sa walang kamatayan mong ambisyon. Kung meron mang sisisihin sa mga nangyari ngayon, yun ay walang iba kundi ikaw. Pagkasambit nito ng mga kataga, doon pa lamang sumigaw ang tatay niya. Nagpumilit itong kumawala mula sa pagkakagapos, pero habang patuloy niya itong ginagawa, mas lalo lang humihigpit ang mga baging nakasalukuyang nakagapos sa kanyang katawan. Hindi naglaon nang mapigilan na nito ang kanyang mga buto at laman. Dito pa lamang siya tuluyang napasuko. At sa halip na bigyan pa ng pagkakataon para mapaamin sa kanyang mga kasalanan, ang mga nilalang na rin mismong nagdesisyong isunod ito sa mga nauna nitong kasama. Dahil dito, agad namang bumaba sa grupo ang isang nilalang na merong daladalang mahabang sundang. Nababalot ng itim na tela ang ulo nito, na siya namang sumisimbolo sa pagkakakilanlan ng isang berdugo. Paglapit nito sa kanyang ama, walang kaabog-abog itong pinugutan ng ulo hanggang sa makita niya ang paggulong nito sa lupa. Nang masipat naman yon ng mga ilam, agad nilang sinunog ang buong paligid bago nila ito lisanin. Matapos ang pangyayari, tsaka pa lamang umalis ang mga ito. Si Urbano naman noon, nagpumilit na kumaripas ng takbo upang iligtas ang kanyang sarili. Awa naman ng Diyos, nagawa niya roong makalayo bago pa man siya lamunin ng napakalaking apoy. Kinabukasan pag-uwi niya sa kanila, agad niyang inilahad sa kanyang ina ang isang hindi kapani-paniwalang balita. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napayuko lang naman ito habang tulalang nakatingin sa sahig. Magmula noon, di na rin sila nagkaroon ng balita ukol sa pinamumunuan nitong lahi na nilipo lang ng Ilam, ang pinakamalakas na angkan sa buong Dueñas.